Ito yun, di ba? Oo. Uy, nasaan yung parang ano niya rito sa gitna? Ito. Pag ganito ba? O pag ano? Pag ganito. Ayan. Okay. O, tignan mo doon. Sa kabila. Huwag mong isagad. Nakaano na ba? Sa kabila. Ayan na natin sa kabila muna. Kailangan mo i-ganyan kasi sasayad yan. Oo, talagang sasahid talaga yan. Dahan-dahan na magkabilaan para balanse. Hindi, Ayan. pang itaas. O, itaas mo na yan para bumaba na talaga siya. O, yan, nakataas na to. Tapos dun sa kabila, iangatin natin yung ano. Kailangan mo siyang itutali, anuhan. Yung bata, palisin mo dun. Ginawa Baki. Ano ba mangyari kay Baki dyan? O, yun, nakaangat na. Ayan. Hindi, kailangan mo siyang iganan talaga. Sasayad yan sa mga ano. Mamaya nga, iayusin muna natin yun. Kapag nakapasok na yun, tapos dito sa baba, ay kabila. Mamaya natin isagad yan. Oo, alam ko, isasagad natin talaga yan. Ay, nakataas na. O, ito. Yan. Ayan yan. Para kung kayo lang ng mga bata. O, kayang-kaya mo. Tas mo. Papasok yan. Yun. O. Now, yung mga lock. Incredible. You're such an amazing woman. Yung mga lock. Okay, so ganito Han, leave it for the ano, bago mo ilagay, tandaan. Ano ba? Tanggalin mo ito. Basta ang titibay kasi ng mga ito Hirap tanggalin. Yeah, that's a good idea. Yun, tanggal. Pukpuk natin. Naalala mo ito? O kailangan natin alalahanin Kasi kung hindi, wala. Yan. Ilak mong ganyan Ito bagsak mong ganyan. Tapos kasi ang sasakyan, pag gano'n ang hila, kailangan ka nito. Hindi pwede pag ganito. Kasi pag ito tumama, matanggal ito. Kasi kung ano man ang sumabit, kung ito ang nakaharap, kung tumama ito, hindi siya matatanggal. So ganito lagi yan. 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 Yan matatanggal. Okay. Ito, nakataas ito. Sa ibaba pa. Paano natin ibababa yan? Kaya nga, gusto kong ano baka nag-ano lang Mayroon kang martilyo o ano bang pwede mong gamitin dyan? Hanap ka ng bakal. May baro doon baka. Yung the other one. That one. The small one? Yeah. For what? Hold on. Yun. Tandaan mo Kailangan nakaano to. Kailangan siya nakababa. Kita mo, bumagsak na. Paano ginawa mo? Itinaas mo lang talaga siya. Matataas lang talaga yan. Ngayon, tsaka natin ilak ngayon. Kasi wala nang ibang lock yan. Wala nang pupunta niyan. Wala nang ano. Ngayon, ilagay natin tong bakal. Mahirap din pala guys pagka ano. Doon ba dapat? Ganyan ba dapat? Shoot na. Ganyan dapat. Ayan, shoot na. Yun, shoot talaga. Kailangan, tandaan mo, nakalubog ito. Kung hirap, iangat mo lang ng konti ng ganito Ganun mo lang siya, babagsak na siya. Now, baba na natin to. Tip natin to. Kasi sasaya dito. Dapat talaga, pick up ang line natin dito Malaki pick up Ano natin ulitin. Idaan mo dito sa kabila. Idaan mo sa kabila. You okay? Yes, sir. Yes, sir. Ano yung tape natin?
Dito, tignan mo dyan, Han. Nangat ko to. Ha? Yun. Oh, walang nailagay eh. Kasi hindi ka pa Han, hindi ka pa nag-brake. Sige. Hindi mo malalaman yan pag nag-brake ka. Ilan ba? 0-0? O, mga 60 yan. May Wala adjustan dyan. Mamaya pag tumatakbo tayo, ayan, i-atras mo muna. Atras mo muna. Abante. Diretso lang muna, gulong. Tignan ko sa kabila kung kung kumikilos yung nagro-roll yung Sige, abante. Atras. Four wheels ang gamitan mo kasi parang lubak diyan eh. Four wheels, okay. Isa lang ako makahig eh. Yung snow? Oh, hindi malubak kasi, okay. Snow ba? Snow. Okay, snow. Oh. Bante. Alright you guys, ayan. Nailabas namin. Tanggal na naman yung brake. Oh, kasi nga kaya kailangan natin yan Han, yung sabihin sa kanila na Pagka kulang yung wire. short ang wire, short. Kasi gumigilid tayo. Ayan mo pagka kada kanan babayin na lang natin, ireklamo rin natin yan. Sige Han, punta ka doon sa right and right tatitignan ko yung preno natin. Left. Left. Sa sasakyan. Okay, doon sa kabila. Right. Ang gumagana. Preno. Hazard. Yun. Ayan guys, tignan nyo. Talagang hirap kami nakalabas eh. Pinyersa ko talaga eh. Itong mga ito lumubog na nga kami nasira tuloy yung damuhin. Nilagyan ko siya ng kalang, kinaya niya. Ito paano. But anyway, tara. Dali na natin ang truck doon sa ORB doon sa Four Seasons para maano na yung problema na yan. Sige Han, iabante mo nga konti. Tignan ko yung mga gulong. Atras. Sa ilalim. Gumana. Abante. Sa ilalim. Hop. Okay na. Yan. Tingnan natin itong mga rito. Baka mamaya malfunction, tanggal. Alright. Tarahan. Dahan-dahan na kada liko ka, kunin mo lahat, ituturo ko naman sa'yo. Kunin mo lahat ang mga ang mga ABS. Mayroong nagwa-warning siya eh. tire pressure, okay lang. Kaya mo na yan. Hindi tire pressure, ABS yan. Yung mayroon kasing nakakonekta sa likod. Hindi dapat ganyan yun ha, siguro. Natin maigi Ay, yung brake ganyan, 11 lang yan. Sige, mo muna. Oh. Merong adjustan yan teka. 65 ba, 80? 35, natin. Baka mo maigi. Ayan. 35 lang daw? Sige, abante mo. Delikado ito. Bakit Ayan, tapos preno. Ilan yan?
Oh, yun. Pumapalo siya ng 67. Tignan mo, abante mo tapos magpreno ka. Abante mo, tapos preno ka. Oh, yan. Okay na yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang kasi may mga kurbada dyan. Yan guys ha, si Mrs. na ang driver. Titreningin natin ito. Para pag lumabas sila kayang-kaya na niyang imaniho itong RV namin. Halos hindi kami makaalis doon. Paano? Lubog kasi yung... Hindi, sasabihin ko na lang sa'yo han. Idingli ka mo na lang. Halos hindi. Kunin mo lahat dito sa gilid. Dito. Kasi may RV ka. Kunin mo lahat dito sa gilid. Titignan mo. Baka mamaya malaglag yung offset mo sa... Ano? Dito kapag kumakaliwa ka, walang ano yan. Aberya dyan. Wala kang problema dito. Baka mamaya malaglag yung RV natin dyan sa ano. Kakanan ba tayo? Kung kakanan tayo, sagarin mo dito, sagarin mo dito sa left side, tapos pag ganun, dahan-dahan ka lang. Yan, kasi may offset ka din, malaglag yung trailer mo dito sa ano. Yan. Kita mo yung trailer mo? Tignan mo yung gulong, makikita mo yung gulong, malayo Make sure. Dahan-dahan lang han, kasi may RV ka. Pag nandun na tayo, babayin ko, baka natanggal na naman yung kanyang ano doon. Matanggal na naman yung ano natin doon. Yung cord na yun. Mixy masyado. Wala siyang play.